tayong lahat. Si Yesu Kristo'y nabuhay na naig sa kamatayan. Alleluia, Alleluia. noon ang naghirang sa tinubos niyang bayan. Nagpupuring mga hinirang, masayang nagdiriwang, magalak tayong na lahat. Si Yesu Cristo'y nabuhay na naig sa kamatayan, aleluya, aleluya sa ngala ng Ama, ng at Espiritu Santo. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Magandang umaga mga kapatid. Sa araw nito tayo po ay magpasalamat sa mga biyayang kaloob ng Diyos sa atin. Tanda nito, patuloy nating itaas ang mga intensyon sa misang ito. Ang ating mga personal na kahilingan, gayon din ang mga humihingi ng panalangin at taglay ang pusong mapagpasalamat. Halina mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan at buong kababaang loob na humingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, naluba ako nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan Ka tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, nililiwanagan mo ang iyong maasahang ilaw, ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagaloban mo ng makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang krisyanong sa iyo'y tinanggap upang itong talagang mapangatawan ng ganap. Sa pamagitan ni Isu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magbas sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Ano pa't gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla? Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga hudyong taga-Sirene, taga-Alejandria, taga-Silesia at taga-Asia. Ngunit wala silang magawa sa karnungan ni Esteban na kaloob ng espiritu kaya't lihim nilang singulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito. Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayoy, naudyukan nilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Siya ay sinunggaban nila at iniharap sa Sanhedrin at nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil ng pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautosan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo'y gigibain nitong Yesus na taga-Nasaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan ni Esteban ng lahat ng nakaupo sa sanidrin at nakita nila ang kanyang mukhay parang mukha ng anghel ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Kahit ako ay usigit labanan ng pamunuan, itong iyong abang lingkod sa utos mo'y mag-aaral. Ang buo mong kautosaan sa akin ay umaaliw. Siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Pinatawad mo ang aking mga gawang kamalian. Ituro mo sa lingkod mo ang tuntunin mo at aral. Ang lingkod ay turuang masunod ang kautusan. Sa utos mong mapangakit, ako na may mag-aaral. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan. Pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Magsitayo na po ang lahat. my kapal na Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan nakita ng mga taong nanatili nanati, uh, na, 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 sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga lagad. Sabagat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kanilang uh, ah, kakinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat ang Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, Rabay, kailan pa po kayo rito? Sumagot si Jesus, Sinabi ko sa inyo, Hinahanap niyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita nyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkain na sisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi na sisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibinibigay ito sa ang aking ng anak ng tao sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya siya itinanong nila, Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganam ang kalooban ng Diyos? Ito ang pinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus. ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Muli, magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Alam niyo po, minsan tinatanong ko po sa akin sarili dahil ang dambana ng poong Jesus na sa ay isa po sa lugar o simbahan na napakarami ang nagdidiboto isang lugar na makikita nyo po ang pananampalataya ng mga tao. Ang tanong ko po ay ito, ano po kaya ang nagtulak sa marami po sa atin upang pumunta po tayo rito at manalangin? Ano po kaya yung naging inspirasyon natin upang patuloy tayong dumulog sa ating pong pananampalataya at sa pagsamba natin sa poong Jesus Nazareno. Meron po kayang isang bagay na masasabi nating naging napakahalaga para sa atin kung kaya naman patuloy po tayong pumupunta sa simbahan ng Kiyapo. Alam niyo po mga kapatid, ang ebanghelyo po natin ay hango po sa kabanata 6 ng ebanghelistang si San Juan. Ano po ang binibigyan ng pansin matapos po ang tinatawag na multiplication of loaves o ang pagpaparami ng tinapay at pagpapakain ng limang libong kalalakihan, hindi pa po kasama ang mga babae at ang mga bata. At matapos din po lumakad si Jesus sa mismo sa tubig, ang mga tao po ay patuloy pong nagpuntahan dito po. Yung pong gospel pong ito, ito po yung parang bahagi ng panimula kung saan ipakikita ang tinapay at ang tinatawag nating bread of life o ang paghahati ng tinapay na magiging bahagi ng ating pong Eucharistia. Mga kabatid, ang sabi po ni Jesus sa mga tao, kaya naman kayo pumunta dito sa akin dahil kayo ay nakakain at nabusog. Sa so madalit sabi, ang naging batayan po ng pagpunta ng mga tao kay Jesus, dahil naranasan po nila yung himala. At ang himala pong ito ay pumawi mismo sa kanilang pagkagutom. At yun po ang sa kanilang tingin na gagawin nila at susundan nila si Jesus. Kaya ang sabi po ni Jesus ay ito, ang pagpunta nyo sana rito ay hindi ang paghahanap ng pagkaing nawawala at lumilipas, kundi ang paghahanap ng pagkain na hindi na lumilipas at yan ay walang iba kung hindi ang ating Panginoong Heso Kristo. Parang sa atin, ang temptation po talaga natin ay material things. Yung pong mga bagay-bagay na sa tingin natin, ito yung magpapasaya sa atin, na sa tingin natin, ito yung magsasatisfy sa atin at mag-aalis ng ating pagkagutom. Kung ganon, talagang gagawa, talaga tayo ng paraan para makamit natin ang mga material na bagay. Pero very subtle po, bakit po? Kasi temptation po talaga ito eh. Ano mang bagay na makakamit natin at alam nating makapagpapaginhawa sa atin ay magiging tukso para asam-asamin natin ang mga ito. Kaya naman, material things ang binibigyan ng diin. Subalit para kay Jesus, hindi ito ang dapat natin bigyan ng pansin, kundi dapat natin bigyan ng pansin ang makalangit, ang spiritual na bagay. Alam niyo po mga kapatid, wala namang masama kung gusto nating mag-asam na baging mayaman tayo. Wala pong masama kung gusto nating guminhawa ang buhay natin. Okay lang po yan. Nasahin po natin yan. Ngunit ang paalala po sa atin ng ating ibanghelyo ay ito. Hayaan mong ang pag-aasam mo sa mga bagay-bagay na makalupa ay nakabatay sa pagnanais mo na makamit ang buhay na walang hanggan. Marami po sa atin ang nagdasal at nagsabing, Panginoon, Jesus Nazareno, paginhawahin mo naman po ako. At nung guminhawa na po ang buhay, ano po ang nangyari? Sa bandang huli, ginamit po ba natin ang mga kayamanang ipinagkaloob ng Diyos sa atin o para sa atin lamang? Kung ganon, kung ito po ang naging dahilan para ikaw ay mas lalong mapahamak, siguro po ay magiging mas maganda na ang kayamanang tinamu natin ang mga biyayang ibinigay ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng pamimintuho natin sa mahal na poong Jesus na sa reno ay maggamit natin upang maging hagdanan natin patungong langit. Kung ganoon mga kapatid, yung pong blessing nyo po na tinatanggap nyo sa biyaya ng pag-ibig nyo sa Jesus Nazareno ay naging pagpapala hindi lamang para sa iyo, kundi naging pagpapala para sa mga taong nakakasalamuha mo at higit sa lahat sa mga taong mga mahihirap. Ito po yung tunay na diwa ng ating ebanghelyo. Ito po yung sinasabi sa atin ng Panginoon. I-angkord po raw natin ang ating pong mga pagnanais nang sa gayon matamurin natin ang buhay na walang hanggan. At ito po yung taluktok na naisin ng Panginoon sa ating pagbasa. Maggamit ka man ng biyaya, gamitin mo ito upang makatulong sa iba nang makamit mo rin ang buhay na walang hanggan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ang Diyos ang malamang ang makatutugon sa paggagutom ng puso at spirito. Kahit ilapit natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan, ang ating itutugon, panatilihin mo ang aming spirito o Panginoon. Panatilihin mo ang aming espiritu o Panginoon. Ang simbahan naway pukawin sa mga kasabi nito ang pagkagutom at pagkauhaw sa tinapay ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming Espiritu o Panginoon. At maunawaan na ang mga kinasasabi ka ng ating puso ay hindi matutugunan sa pamamagitan ng paghanap ng makamundong tagumpay o kaginhawahang dulot ng mga material na bagay. Manalangin tayo panatilihin mo ang aming espiritu o Panginoon ang mga nagsasayang ng kanilang panahon sa paghahanap ng kaligayahan sa maling paraan naway matagpuan ang tamang daan ng buhay manalangin tayo panatilihin mo ang aming espiritu o Panginoon ang mga may sakit naway makatanggap ng ginhawa at paglingap mula sa mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu, O Panginoon. Ang mga namayapa, naway makaisa ni Kristo sa bagong buhay, na hatid ng muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu, o Panginoon, aman naming makapangyarihan, ipagalob mo sa amin ang tinapay mula sa langit bilang pagkain para sa aming paglalakbay. Patnubayan mo ang aming mga hakbang patungo sa daan ng katarungan at kapayapaan. Hinihiling namin ito sa magita ni Kristo, aming Panginoon. Amen. mo muna po ang lahat. Pinubuhi kita doon sa pagkang ako'y ilintas. Mga di makuhang matuwa mula sa libingan. Isitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain na tiday kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, pakyatin mo uh, sa iyong piling sa si kalangitan ng aming mga panalangin kalakip ng hain ng mga alay upang ang mga pinaging dapat mong gawing dalisay ay maging marapat sa makasalo sa pigin ng iyong pagmamahal. Sa so, pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Tasa Diyos ang iyong puso at isipan. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinagdiriwang ang paghahay ng Mesiyas, ang mamong tupan na tumubos sa aming lahat. ng walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalo-salo ang tanan. Sa pigin ng iyong buhay, hindi na mamamatay ang inihain sa krus ang sa krus buhay lagi bilang handog. Kaya kaysa ng mga anghel awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilip po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa magitan ng iyong spirito. Gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong su -Kristo. Bago siya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, kinuha niya ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo pinaghati-hati yun ni Abot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin yung lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Ganon din naman nung matapos sa ngapunan, kinuha niya ang kalis. Muling nagpasalamat sa iyo. Inibot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin yung lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggantipan, tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa gabagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag -alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag sa pag at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit iniaalay namin sa yon tinapay na nagbibigay buhay, ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil minarapat mo kaming tumayo sa iyong harapan upang maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuglod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pagibig kay San ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo, lahat ng mga pari Marioso diakono at ang intensyon ng iyong bayan. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kadiwanagan. Kawan mo at pagindapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si Jose. Kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin pagpupuri sa kararangal mo sa mamagitan ng iyong anak naming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen sa tagubili ng nagagagaling na utos sa turo ng ating Panginoong Yesus, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pag ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan layo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Mga kapatid, alin manalangin para sa kapayapaan. Kapayapaan sa buong mundo. Kapayapaan sa ating bayan. Kapayapaan sa ating tahanan. Kapayapaan sa ating puso. Panginoong sukriso sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapan ang iniiwang ko sa inyo. Ang aking kapayapan ang ibinibigay sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at tuwag ang aming mga pagkakasala. Pagaluban kami ng kapayapan pagkakaisa ayon sa iyong kaluban kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapan ng Panginoon ay laging sumay nyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, sa amin ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang sa kanya'y patuloy na tumatanggap. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat na tatanggap ng banal na sa sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi po ng pare o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubuo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pare o ng lay ministers. Sumunod po tayo. sai cây lan ba mươi ba hình tu mong acqui mapa sa su sai ba yung kagin Announcement mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos po ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Mga paalala po sa mga nagsisimba, pagkatapos po ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna po sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at paghisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. aktibo muna po ang lahat Magsitayo na po ang lahat manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak ay papakinabangin mo lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana na dulot mong pagliligtas sa so, umagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen pagbabasbas. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatuhan. Pakinggan mo ang aming kahilingan ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Magkamtanawa namin ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob. Hinihiling namin na basbasan mo rin ang mga dadala ng imahin, dasalan at kanilang mga panalangin. Sa so, ng pagbibindisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila nung sila'y binyagan. Na ikaw'y kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro oh, Padre Jesús, Nazareno, sinasamba ka namin. Binibinto ka namin, para lunga minuay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, as a re no, he likes to smoke me, saka salad. Ank us moke na matayah and I, Sabisanan Kalik, the son of his nuestra veno inarral cantaba nuestro padre jesus Nazareno veno diluol hat y nuestro padre jesus Nasareno. Inarangal kanahamin. Nuestro Padre Jesus Nazareno Ilulualati kanahamin.